Arestado ang 37 anyos na event coordinator mula sa bayan ng Mapandan sa ikinasang drug by bus operation ng pulisya sa Barangay Katablan, Urdaneta City, Pangasinan. Aabot sa mahigit 580,000 pesos na halaga ng umano'y shabu na may bigat na 85.69 grams ang nasabat sa high-value target. Na-recover din ang ginamit na by bus money at iba't ibang mga drug paraphernalia. Nasa kustodiya ngayon ng Urdaneta City Police Station ang suspect na mahaharap sa kaukulang reklamo. Classified po siya as high-value individual dahil po doon sa significant quantities po na illegal drug na nakuha o na-confiscate po sa kanya. Nagkakanda po tayo ng mga casing or surveillance or test buy before tayo po nagsasagawa ng buy-bust operation. Inaalam po natin kung saan po niya kinukuha itong mga drugs na ito, sir. Sa San Nicolas, Pangasinan, arestado rin ang 29 anyos na mekaniko sa ikinasang search warrant operation ng pulisya sa Barangay Poblacion West. Ikinasang operasyon sa tahanan ng suspect. Nasamsam sa kustodiya ng suspect ang 4 na heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na 12.58 grams na nagkakahalaga ng 85,544 pesos. Kasama rin sa nasabat ang isang kalibre 38 baril at mga bala nito. Ayon sa pulisya, itinuturing na high-value individual ang suspect dahil sa pagtutulak ng illegal na droga. Nasa classify siya ng high-value individual. Binackground check namin ito is nahuli po siya noong 2016. Kasi ito, kaya nasama siya na HBI kasi resurgent siya. Bumalik sa kanyang, medyo malakihan ang kanyang mga transaction, kaya nasama siya sa HBI po. Inaalam pa rin natin, continuous pa rin natin na alamin yung mga source, ang source niya po. Itinanggi naman ng suspect na sa kanya ang mga nasabat na items. Nagtutulak kayo ng droga? Hindi po, sir. Paano nyo po i-detect? Matagal na po, sir. Kasi galing po ako ng ibang bansa, sir. Bali, one year and a half ko po dito, sir. Mekaniko lang po ako, sir. Kahit hirap ng buhay, hindi ko po ginawa yan. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang suspect na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Comprehensive Law of Firearms and Ammunition. Paalala ko lang sa ating mga kababayan na iwasan po natin ang mga illegal na gawain, plus lalong-lalo na at sa illegal na droga kasi pinaigting po ng ating kapulisan na ang kampanya laban sa illegal na droga at lalong-lalo rin itong mga loose firearm natin. Kung yung tinatago dyan, surrender nyo na hanggang hindi pa maging subject ng search warrant din yung mga tinatagong hindi lisensyadong baril. Lester Narag, Balitang, Solid North.